Mga kaagoy! Grabe, ganito pala ginagawa ang asin dito sa Pangasinan. Napakaastig ng kanilang paggagawa ng asin dito. Talagang niluluto talaga nila. Sobrang dami nilang nilulutong asin. Kakamangha talaga mga kaagoy. Ganito pala nila ginagawa ang asin dito sa Pangasinan. Bali, itong asin na to hindi masyadong maalat. Matagal na rin silang gumagawa ng asin. Nag-umpisa sila sa 1990. Talagang pinapakuluan nila talaga ng maigi. Hanggang maging asin nga itong ginagawa nila. Tara, samahan niyo ako. At tayo na nga mga kaagoy, andito nga tayo sa mismong gawaan ng asin. Ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba nila ginagawa ang asin dito sa Pangasinan. Bali, may dalawang klase pala na paggawa ng asin. Yung isang asin ay binabad sa araw. At itong asin na napuntahan naman natin ay niluluto. Tulad dito mga kaagoy, pinapakuluan nila talaga ito ng maigi. Bali, 8 hours nga nila itong niluluto hanggang maging asin nga ito. First time ko ang makakita ng gawaan na asin ay talagang namamangha talaga ako. Ganito pala ginagawa ang asin dito sa Pangasinan. Yung mga nasa basket ay luto na nga yan at pinapatuyo na nga nila. Bali, ang ginagamit nga nila ditong panluto ay yung ilik o tinatawag na palay. Ayusin lang nila yung palay sa pagluluto para magkaroon ng apoy. Para maging total na maging asin ito mga kaagoy. After 8 hours ka na pagluluto ay patutuyin rin ito ng 8 hours. Hanggang matuyo nga itong asin. Hindi lang basta-basta ang paggagawa ng asin dito sa Pangasinan. Talagang pinaghihirapan talaga ang paggawa ng asin dito. Meron naman yung asin na bato at meron rin yung asin na pino. Mula sa dagat na yan mga kaagoy. Yan ang main source para makagawa ng maraming asin. Gumagamit sila dito ng pump para yung tubig dagat mga tol ay umakyat papunta nga sa lutuan nila. O diba mga kaagoy, napaka-astig. Hindi mo akalain talaga na meron talagang gawaan ng asin dito sa mismong bayan ng Sampabian. Fresh na fresh pa nga yung asin natin, bagong luto, na talagang magugustuhan mo talaga ito. At tulong-tulong nga ang magpapamilya para makagawa nga ng asin. Sobrang tagal rin nilang iluto ito. Talagang maghihintay talaga sila ng 8 hanggang 10 oras. At kapag okay na nga yung asin, saka naman na nila ilalagay sa kanilang bodega. Bali, mabibili mo palang asin dito sa 800 isang sako. Ganun kamura mga tol. Malalaman na natin na luto na ang asin kapag mahina na nga yung pagpapakulo dito. Tulad nito, ipinagmamalaki ko talaga ang Pangasinan dahil sobrang dami naming produkto dito sa Pangasinan. At isa na nga to pinagmamalaki naming asin. Bali, palaging puno ang kanilang basket dito dahil ganyan sila karami gumawa ng asin na talagang dinadayo rin sila ng mga customer nila. At sako-sako rin nilang dinideliver sa mga bayan-bayan. Sa palay naman na kanilang ginagamit sa pagluluto ay pinapatuyo rin nila ito para kapag ginamit nga nila ito sa pagluluto ay mabilis talagang umapoy. Makikita mo talaga sa gilid-gilid yung asin na namumuo talaga mga tol. After 8 hours ka na pagluluto, sobrang dami nga nilang nagawang asin. Kung papansinin mo yan, kada hagod nila talaga ay marami talaga silang nakukuha mula sa mainit na lutuan. At sumasabay pa talaga ang init na araw ay talagang nagpupursige talaga sila sa paggawa ng asin. O diba mga kaagoy, nakaka-amaze ang kanilang paggawa ng asin dito sa bayan ng Sampabian. At kung umabot ka pala sa video ito, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog. Ano kaya next na ibablog natin mga tol? At ito pala yung binibenta ni Kuya Basilio na asin na okay na pwede na nga gamitin. Ngayon naman mga kaagoy, sasabihin ko sa inyo kung ano ba ang pagkakaiba ng asin na binabad sa araw at sa niluluto. Sa pagbababad ng asin sa araw mga kaagoy, bali ginagamit pala iyon sa mga bagoong, alamang, daing na bangos at iba pa. Kadalasan na ginagamit rin nila sa pagluto. Pero itong nilulutong asin mga kaagoy ay ginagamit sa panglahatan. Bali yun pa lang sabi sa akin. Sinabi ko rin sa inyo para kahit paano magkaroon tayo ng idea. Sobrang galing nga ng paggawa ng asin dito. Hindi mo inaakala na pwede rin palang iluto ang tubig dagat para maging asin. Ang akala ko lang talaga ay binibilad sa araw hanggang maging asin nga ito. At nagkaroon rin tayo ng pagkakataon para mag-harvest ng asin. Susubukan nga natin kung paano nga ba nila ito ginagawa. Silalagay na lang ko yan, Papar. Talagang ang masasabi ko talaga ay salute talaga ako kay Kuya Basilio na may-ari talaga ng asin. Ganitong napaka-quality na asin ay talagang mapapa-order ka ng marami. O mga kaagoy, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Agoy!